So yun, ano nga bang pag-uusapan natin ngayon? Hindi, tutorial to dun sa fan art ko kay Koispoy, yung line art. Itong naman ay sa shading. Papakita ko yung shading na ginawa ko. Pero naka-timelapse ito, pasensya na kasi yun yung built-in na screen recorder ng ginamit ko, yung Autodesk Sketchbook. Sana mag-enjoy kayo. Umpisan ko na in 3, 2, 1, go!
Yun, natapos na. Sana mapanood mo to, Kuya Spoy, at sana magustuhan mo yung ginawa ko sa'yo. So yun, natapos na rin. Sa mga nakarating dito, hanggang dito sa video to, salamat kasi pinanood nyo ng buo yung tutorial ko. At sana may natutunan kayo. Kung nagustuhan nyo itong video to, huwag nyo kalimutan like, comment, at subscribe. At ring nyo na rin yung bell para ma-notify kayo sa mga video na i-upload ko sa susunod. Thank you.